Hello guys, maayong gabi kanyong tanan. Boy Bisaya here. So tonight, I'll be providing a review sa duha ka products nga ako ang ginagamit. So it's been 2 weeks now. So I decided to give and provide a review ani nga products. So let's get right into it. So, ang first products nga akong tagaan or buhatag review is it's an herbal ointment. Kani siya, wala yung gadaho man nga palito na ako siya. Wait, magtagalog ta para masabtan sa uban. Hindi ko inakala na bibilin ko to. Hindi ko na-expect na bibilin ko to kasi nung nandun kami sa mall ng kaibigan ko, naglalakad kami, nadaanan lang namin to eh. So, sabi ng tendera, "Sir, libreng masahe." So, nagpa-masahe din ako kasi masakit yung likod ko nun. So, nung minasahe na ako, parang sarap sa pakiramdam kasi parang magaan sa likod at saka siya mabango. So, ito yung nakalagay kasi dito, di mo mabasa but ilalagay ko yung picture sa video. It's a TUBA-TUBA healing oil. Ni-research ko sa internet by Elpidio Cortez. Nakalagay din. So, itong oil na to, minamasay ko sa likod kasi nagbabasketball ako at saka nagva-volleyball. Sumasakit yung shoulder ko at sumasakit yung lower back ko. At saka in-indicate din dito na mabisya sa mga sumusunod. Lamig sa katawan, arthritis, rayuma, pulikat, pilay, kabag, kagat ng insekto, sakit ng ulo, pagkahilo, pangangalay, bukol, tapilok, balakubak, kuto, galis aso, alipunga, mabigat ang dibdib, masakit ang likod, katulad ng akin, sakit ang likod ko masakit ang puson, pamahid sa almoranas, pangmasahe sa varicose, pangmasahe sa namamanhid, sinisikmura, mabigat ang batok, pamatay sa surot, imasahe sa dibdib pag may ubo, imasahe sa dibdib kung nahihirapan huminga, pampatuyo ng pimples, mabisa sa pigsa, pamahid sa pasa. So, marami siyang benefits. At saka, naano ko rin to na experience kasi paglagay ko, magaan sa pakiramdam, nakatulog ko ng maayos. At saka, may iba kasi masama yung amoy Ito, nakakagaan ng pakiramdam. At saka ang content ng oil na to is nakalagay dito, tuba-tuba, coconut oil, vitamin E, ginger oil, turmeric oil, lemon oil, menthol oil, Acapulco, olive oil, beeswax, and honeybee. So, based on my experience or based on sa kong paggamitan maayos siya, maganda siyang gamitin kasi siyempre na experience ko nawala yung pangalay sa likod ko but minti palagi akong naglalaro ng basketball at saka volleyball so palagi ko siyang ginagamit pagkatapos ng laro. So, kung kayo may nararamdaman kayo sa katawan katulad ng mga sumusunod na sinasabi ko, so try nyo din ito. Nababili yata to sa sinearch ko sa Lazada. Meron dito pero nakita ko to sa isang mall. So that's it. Yun yung unang products na ni-review ko. So punta tayo sa pangalawa.
So, ang pangalawa is, connected to siya sa, sa mata. So, it says here, Natural Healing Eye Drops. Binili ko to kasi yung mata ko, I found out na I have a mild, how do you pronounce this? Pterygium, yung may laman sa gilid. I'm not sure if nakikita niyo, di ba? Nakikita niyo yung pula-pula, meron ako niyan. So, at saka nung pumunta kami doon sa mall, tinry sa akin ito, pula yung mata ko, and then nung nilagay, nawala siya. So, nagustuhan ko siya, so binili ko to. And then every morning, nilalagay ko siya pag may lakad ulit, kahit na wala akong lakad. Nilalagay ko to siya, and then even sa gabi, before ako matutulog. So, kasi minsan, masakit yung mata ko, at saka naluluha. So, nilalagay ko to, nare-relax yung mata ko. At saka sabi ng tindera na, hopefully, sa continuous na gamit, malilesen yung pterygium, yung laman, tinatawag na laman sa gilid ng mata, yung tumutubo. So, maganda to siya. So, kung kayo din, may problema sa mata, maganda to siya based on my experience or sa paggamit nito. Nakalagay kasi dito, it is good for eye irritation, sore eyes, ang cataract, blurred vision, pterygium, katulad ng akin, eye relaxation, dry eyes, and itchy eyes. So, lalagay ito morning and night. 1 drops sa umaga, 1 drop sa gabi. At saka, ang good news na is, ano to? Hindi ko mabasa eh. Bilberry, rose water, and sampagita. Yun ang ingredients nito. So, if you guys interested, makikita nyo to. You can search ko din sa Facebook. Available to siya sa Facebook. So, makita nyo to siya. So, this is just based on my experience sa paggamit ko. So, binigyan ko siya ng review. Hopefully, yung mga naghahanap ng, something na makakatulong sa kanilang nararamdaman, katulad ng akin. So, hopefully makatulong ito. Try nyo rin, wala namang mawawala kasi it's all herbal. Herbal po ito siya. Wala po ito yung wala pong halong chemical. It's pure herbal. So, yun. Binili ko to siya. Ito maliit lang siya eh. Ganito siya. Maliit lang siya. Itong dalawa naka-promo tasyo 600. So, ito kasi mahal din to pag iniisa-isa mo. So, binila ko siya ng nakaset. So, yun. Yun lang yung review ko ngayong araw na to. So, if you have any question, feel free to drop your message. Don't forget to like and subscribe. Salamat kayo sa inyong pagbisita sa akong channel. Sa ugmayong gabi kanyang tanang katulgo na kay ko. Anong oras na ba? 9:42 pa lang pala. So, daghang salamat guys. O maayong paglayal. God bless kanyang tanan. Bye.